Welcome po sa part 6 ng ating Mitsubishi PLC GX Works 2 tutorial. Sa part 5 na video tutorial, diniscuss po natin ang tungkol sa timers ng Mitsubishi FX PLC at yun po ay mga normal at retentive type na on-delay timer. Meron ding tinatawag na off-delay timer, pero hindi po lahat ng Mitsubishi PLC ay meron ito. Ngayon ay gagawa tayo ng program para magkaroon tayo ng off delay timer mula sa normal na on delay timer. Bago yan, papaliwanag ko muna kung ano ang kaibahan ng on delay timer at off delay timer. Sa timing chart na ito, makikita natin yung kaibahan ng on delay timer at off delay timer. Sa on delay timer, pag switch on ng input natin, kaagad mag-umpisa yung counting ng timing ng ating timer hanggang sa marating niya ang kanyang preset na value. Pag narating niya na yung kanyang preset value, mag-close ang contact ng timer. Pag close ng contact ng timer, mag-switch on ang ating output na coil. So, hanggat hindi natin i-switch off ang ating input na switch, ay hindi po mag-switch off ang ating timer at output coil. So, pag in-switch off natin ang ating input, sabay na mag-switch off ang ating timer at ating output coil. So, yan po ang on-delay timer. Sa off-delay timer naman, pag switch on ng contact natin, ng input na contact, kaagad na mag-switch on ang ating output. So, hanggat hindi natin na-switch off ang ating input, ay hindi mag-umpisa yung timing ng ating timer. Ang ating output naman ay natiling naka-on. So, pag switch off ng ating input, so pag nag-open ang ating input contact, saka pa lang mag-start ang timing ng ating timer hanggang sa marating niya ang ating preset na value. So, pag narating niya ang preset na value, mag-close ang contact ng timer, saka naman mag-switch off ang ating output na coil. So, meron pong delay sa pag-off ng ating output na coil. So, yan po ang off delay na timer. So, demonstrate po natin yung paggawa ng ladder program ng off delay timer. So, lagay tayo ng input na contact. X1. Normally close na timer. T1. Normally close contact ng timer. Output coil. Y1. Tapos latching contact ng ating coil. Y1. Tapos branch tayo ng para sa timer coil. So, gamit tayo ng vertical line. Okay, so isang row lang ang ating lalagyan ng vertical line. So, 1 lang ang value nito. Okay, so yan ang ating vertical line. Ngayon, lagay tayo ng normally close contact ng ating input na switch. So, X1. Tapos, coil ang ating timer. So, T1 space K constant, tapos 200 para sa 20 seconds na duration, dahil ang ating timer na ginamit ay 100 millisecond. Okay,
So, compile natin. Ngayon, download natin sa ating PLC. So, program, main. Yan, select natin. Wala naman tayong sinet up sa parameter sa comment. So, hayaan natin hindi naka-switch on. Ngayon, ang ating PLC dapat ay naka stop mode ang ating run switch dito. So, switch natin. Switch off. Okay. Tapos, execute natin yung pag-download ng program. So, dito makita natin yung percentage ng downloading. Pag nag 100%, ibig sabihin tapos yung downloading natin. Okay. Close. Okay. So, monitor natin yung ating ladder diagram. Start monitoring. Okay. So, tingnan natin yung ating PLC. Run natin yung ating PLC. Okay. Tapos, switch on natin ang X1. Okay. So, yan po. Naka-switch on ang X1. Nag-on ang ating output na coil. Ngayon, pag in-switch off natin ang ating input na X1, saka palang mag-start ang timing nito. Pero dapat hindi ito mamamatay dahil ito ay naka-latch. Okay? So, switch off natin ang X1. So, yan po, naka-switch off na siya. Nag-umpisa yung timing ng timer. Natiling naka-on ang ating output coil. Pag narating niya yung 200 preset natin equals to 20 seconds, saka ito mag-open. So, yan po, nag-open na dahil narating niya na yung kanyang timing. So, yan ang isang sample ng off-delay timer. So, gawa tayo ng pangalawang example. Lagay natin ito sa write mode ang ating GX Works 2 programming screen. So, dito walang nakalagay na overwrite. Dapat meron kung naka-write mode tayo. So, yan na. Ngayon, gawa tayo ng bagong program. Ang input natin gagamitin ngayon ay X2. Tapos, ang ating output coil naman ay Y2. Okay. So, latching natin para sa coil Y2. Ngayon ay mag-series tayo ng normally closed contact ng ating timer. Timer to ngayon ang ating gagamitin. Tapos, gawa tayo ng branch para sa latch na yan. Okay. So, ngayon, lagay tayo ng normally closed contact ng ating input switch. So, X2. Tapos, yung output coil ng ating timer. So, T2 K 200. So, 20 seconds pa rin. Yan po. Ngayon, ating i-compile para may download sa ating PLC. So, stop ang ating PLC. Then, write to PLC. Execute. Yan na po, nagda-download. 。 . 。 . 。 . 。 . . . . . . . 。 . 。 . 。 . 。 . . . . 。 . . . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。
Okay, close, close. Okay, so tingnan natin ang ating bagong program. So start monitoring, tapos run natin ang ating PLC. Okay, ngayon on natin ang X2. Ito yung ating X2. Okay, so yan, buhay po ang ating Y2. Nag-activate ngayon ang ating Y2 na output. So pag ni-switch off natin ito, dapat nanatiling naka-on ang ating Y2 at mag-start na mag-count ang ating timer. Okay, so switch off natin ang ating switch. So yan po, nag-start na siyang mag-count, pero natiling naka-on ang ating output coil. Pag narating niya yung 200 na preset value, saka ito mag-open, dahil mag-open ito. So yan na po, nag-open. So meron tayong off delay sa ating output. Ngayon, gawa tayo ng pangatlo nating sample ng off delay timer. So right mode ulit tayo. Ngayon naman, ang gagamitin nating instruction ay set and reset. So dagdag tayo ng input na switch natin. Ngayon, gagamitin natin ay X4. Okay, then set instruction. Set ang ating output na coil, gagamitin ay Y4. Okay, then normally close contact ng ating input switch. So X4, then timer coil. So gagamitin ngayon natin ay T3, K constant, tapos 200 preset value equals to 20 seconds. Ngayon dito ay normally open contact ng ating timer T3, at ang karugtong niyan ay reset instruction para i-reset ang ating output coil na Y4. Okay, so compile natin, tapos download natin sa PLC. Switch off natin ang PLC natin, execute, hintayin natin mag 100%. Yan, downloading po ang ating program. Okay, close natin, close, tapos monitor natin ang ating program. So nagka-online monitoring tayo ngayon. Run ang PLC natin, switch to run. Okay, so switch on natin ang X4. Pag switch on natin ng X4, magsiset ang output na Y4. So iilaw yung ating output na coil dito. Yung ating indicator sa output coil ay may ilaw. Yan. Ngayon, pag pinatay natin ang ating input na switch, saka pa lang ito mag-start ng counting. Pero nanatiling naka-on
ang ating Y4 dahil sa set na instruction. Ngayon, pag ginabot yung preset value nito, mag-close ang contact nito, tsaka pa lang marireset yung ating Y4 at mamamatay. So, yun ang kanyang off delay. So, off natin yung ating X4. Okay, so yan. Start yung counting niya. Pag narating niya yung 200 na preset value, magko-close ito para i-reset yung Y4. Pag na-reset, mamamatay yung ating output, itong Y4. So, yan na po. Nag-reset. So, patay ang ating output. Nag-deactivate. Okay, so yan lang po ang tatlong example paano gumawa ng off delay na timer. Bali, improvise lang po yan dahil yung ibang PLC na Mitsubishi ay walang off delay na timer. So, sa susunod po na video tutorial natin ay ang topic natin ay mga counters naman. Maraming salamat po sa panonood at magandang araw po sa inyo.